Grabe itong taong ito guys ha. Sinasabihan po tayo na inutil. Hindi lang po ang Mardy Nation ang sinasabihan mo. Pati ang Mardy, sinasabihan mo na inutil. Bakit? Ano bang nagawa ng Mardy sa iyo? Bakit sinasabihan mo na mayabang sila? Ha? Bakit sinasabi mo na pinalayas na yung mga yan dahil mga dugyot yung mga yan? Ikaw, ano bang kasalanan ng Mardy? Bakit ginagawa mo ito? Ayaw ko magsalita, pero talagang sumasabog na ako guys eh. Hindi ko matiis. Pasensyahan nyo na ako, Idol Mariano at Cindy. Tumutulong ng pawis ko. Talagang minsan na po ako magsasalita guys. Pero hindi ko natiis ito guys eh. Itong sinasabi ng taong ito. Na makupal tayo, mga hawa, inutil tayo. Ayaw ko magalit kayo, ayaw ko magsasalita ng hindi maganda. Grabe guys. Hello guys! So magandang araw po sa ating lahat. Ganoon din po sa ating mga kapwa reactors, ang ating mga Mardy Nation po. Isa po magandang araw po sa ating lahat. Guys, talagang hindi ko talaga matiis guys. Itong nabasa ko talaga. Na talagang pinalayas. Isipin nyo guys, pinalayas sila Idol Mariano at Cindy dahil po mga dugyot daw. At mayabang. Itong tao na ito guys, grabe makapagsalita. Wala naman silang ginagawa na masama sa inyo. Bakit nyo sinasabihan ng ganyan? Kumbaga, dumapa na yung tao, inapakan nyo pa. Itong tukmol na ito, ang lakas makapagsalita ng ganyan. Ha? Mayroon bang ginagawang masama si Idol Mariano at Cindy sa'yo? Newman. Ha? Hindi kita po inaaway at hindi kita po niyayabangan. Kundi po, bakit po nagsasalita ka ng ganyan sa kanila? Wala naman silang ginagawang masama sa inyo. Nananahimik na po sila Idol Mariano at Cindy po. Nagsisikat na po sila para sa future nila. Sinasabihan mo pa ng ganyan. Grabe. Kung ang ginagawa nyo po, isinusuportahan nyo na lang po ang Mardy. At masaya pa kayo. Nakakatulog po ba kayo sa sinasabi nyo yan? Na sinasabi nyo na pinalayas ang mga tao yan. Dahil mga dugyot. At mga mayayabang. Pati pa ang forma ni Idol Mariano, pinakailaman mo pa. Bakit? Noon pa man, ganyan na ang forma ni Idol Mariano. Pati pagbibihis ng damit. Oh my God. Pati pagbibihis ng damit, pinakailaman mo pa. At higit sa lahat, ang sakit ng sinasabi mo, ang sakit ng salita mo. Ano? Dapat huwag ka magsasalita ng ganun kasi wala naman silang ginagawang masama sa iyo. Diba? Nagpapasaya lang po sila ng tao. Higit sa lahat, maraming mga kabataan na na-inspire sa kanila. Hindi sila nagyayabang. Okay? Ayaw kong magsalita ng hindi maganda kasi ayaw nga natin makasakit po tayo sa ating kapwa. Nung nabasa ko to guys, alam nyo guys, nung nabasa ko to guys, sinasabi niya ito, ang dami niya sinasabi, talagang grabe. Ibang klase itong tao nito. May kasalanan ba si Idol Mariano kasi hindi sa'yo para makapagsalita ka ng ganyan? Yung mga kahibangan namin, tigilan na namin. Ba't kami titigil? Kami mga Mardy Defenders po, titigil po ba kami? Kung ganyan po ang asal nyo, hindi kami titigil. Kami po yung mga taong sasangga. Kasi ang mga taong yan, Idol Mariano at Cindy ay hindi po yan nakipaglaban.
tumatahimikan po yan. Pero kami, hindi po kami nakatiis. Sana po guys, pagpasensyaan niyo po ako. Sana po maintindihan niyo po. Ako minsan ako nagsasalita pero talagang hindi ko talaga matiis guys. Itong nabasa ko. Ako po humingi ng pasensya po kay Idol Mariano Cindy po na kasi sinabi ni Idol Mariano Cindy na wala nang away-away. Ang hirap po. Ang hirap po Idol eh. Ang hirap po manahimik na lang. Sa ganitong salita. Inaapakan na po kayo. Idol Mariano Cindy, inaapakan na po kayo. Hindi po kami pwedeng hindi kami magsasalita. Ako minsan ako nagsasalita guys kasi idol mga usapin ganito. Pero hindi ko natitiis guys eh. Sabihin nyo guys, pinalayas. Dahil mga burarayong mga taong yan. Inhuman. Ang ganda pa na pangalan mo, inhuman. Hindi po nagyayabang ang aming Mardi. Hindi po sila nagyayabang kahit kailan. Kahit mayroon na po silang ipakitang at ipagyayabang. Okay? Pero hindi namin nakikita yun. Kaya huwag ka magsasalita ng ganyan. Ha? Bayo ko lang po sa iyo. Ha? Sana mabasa mo ito at marinig mo ito. Huwag ka magsasalita ng ganyan sa kapwa mo. Hindi lang kay Mardi, kundi sa mga kaibigan mo at sino pa man. Kasi masama yan. Advices lang po ang aking ibinahagi sa channel na ito. Hindi po ako nakipaggera at hindi po ako nakipag-away. Please naman po sa mga basher dyan, sa mga taong nananakit ng damdamin nila Idol Mariano, tumigil na po kayo. Hindi na po kakaya-aya yung mga ginagawa nyo. Wala pong ginagawa sila sa inyo. Wala po silang ginagawang masama sa inyo. Guys, tumutulo ng pawis ko. Naiinis ako eh. Grabe. Mga inutil. Mga inutil pa lang tawag nyo sa amin. Hindi lang po sila Idol Mariano ang sinasabihan nyo ng ganyan. Kaming lahat. Dapat careful ka sa mga sinasabi mo. At ingat ka sa mga sinasabi mo kasi hindi po maganda yung ginagawa mo. Ha? Hindi ko maganda ang nilabas sa bibig mo. Sana po, nakikita ko na rin po yung FB mo eh. Newman Jess. Sobra po yung sobra po yung mga salita na ginagawa mo. Dapat na talagang kupal na kupal ka talaga eh. Gusto mo talaga eh, galitin nyo kami. Ha? Mga inutil kami. Guys, wala lang. Umipitik na yung utak ko eh. Ayaw ko lang talaga magsalita dito sa YouTube, talaga nang hindi maganda. Ibigay ko lang sarili ko. Ayaw kong magkaroon lang ako ng kaaway. Ayaw kong magkaroon ako ng kagait. Ayaw kong magkaroon ng kasamaan ng loob. Kaya ikaw, tumigil ka na sa pagsasalita mo ng ganyan. Ang dami mo pang sinasabi. Ang dami mo sinasabi. Ang dami mo mga sinusulat at ang dami mo mga salitang hindi maganda. Please lang, tumigil na po kayo sa pagsasalita ng masakit po sa damdamin ng dalawang taong nagmamahalan. Grabe. Guys, tingnan nyo po yung FB ng taong ito. Ang daming sinasabi niya. Hindi maganda kay Idol Mariano Cindy. Hindi ko matanggap na sasabihin niya itong sinasabing inutil. Dahil hindi po kami mga inutil na tao.
Kami po yung mga taong nagbibigay po ng advices po kung paano po yung gawin yung tama at mali. Kaya huwag ka magsasalita ng ganyan sa mga Mardination. Huwag mo naman, kung mayroon mang inutil sa amin, huwag mo lahatin. Okay? Eh guys, hanggang dito lang muna ang ating pinag-usapan ngayon. Mamaya alas 4 guys ng hapon guys, may live po tayo. At maraming salamat po sa bawat suporta po na binibigay niyo po sa ating mga kapwa reactors ng Mardi po. Mardination, maraming salamat kay Idol Cindy at Mariano sa pagmamahal niyo po. Maraming salamat niyo po na minahal niyo po ang ating idol. God bless you and more power. And don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated my videos. Mabuhay po ang lahat.